Bluetooth na? Yo, yo, yo! Hello! Sino mo kung siya na Bluetooth? Hello po. Hello. Ito na. One viewer slow. Kung kasi password ka? Ha? Mo talaga ABR. Kuno. For viewers sa loob po. Tama sige na ito wifi ko.
viewers, hello. Maganda ka. Ano? Nasa nagtungtungit ang duwa. Microphone. It's ay. Ano yung kuning? Oo. Saan na tayo? Ano sa search? Lad, dito na lad. Ano yung search? Everything in out loud. Kuya Elias ng Baguio City, hello po, good evening po, sabi ni Kuya Elias. Hello. Tara mo na. Search ka rin ito ano? Moving out loud. Dali na rin. Tama na yan. Tama na yan.
Dali na naman. Ako na sa paboritong singil. Pagkatay si Mikey. Nestle supports daily farmers worldwide in the transition to regenerative agriculture by organizing trainings and providing Ayaw, wag bumalik mo. Bumalik mo. Bye. Walang pera. Dali, magpasok na. Hindi na natin. Kaming ula diri sa balay. Kubay ko po no. Ba't tayo na pisang ko? Kantang tadi ah. Sa tatay. Dali, pasok ka dito. Ay, Tatay mo din. Classmate! Classmate! Uyam! Nauyam ka ng kato sa ako pa sa tuto! Kato mo nagalit na ako doon na classmate! Arani mo sa tuto ka na? Ay! Paano? Sino ko sa pagpakanan ko? Entrance yan! Entrance! Tatay! Pagkunod ko. Ayan. Ha? Ay, dito yung aso? May aso dyan sa loob. Dito ba? Mga pa nila. Dito ko po. Kana, kana. Nana, tinawa na. Ayan na. Dali. Ayun, microphone. Ano? Kanta na. Ay, aba ba niya ako? Halika na. Tara na, alis na tayo. Ayun na natin. Ako maninalo ko ng pauli ako. Palis.
Magic ka. Ayan, Jen, ay, bango na siya. Magic. Sabi ng kantura, pag baylihan. Magic. Oo. Easy. Uy! Pani! Oo. That. Loading. Ano yan? May speaker yan? Dito, malaking speaker. Oh. Loading. Iniiwag. Iniiwag na may pagod. May matik ako. Hindi ay, hindi. Hindi yan. Ay, matindi. Magic, magic. Anong sayo? Anong sayo? Robot, robot. Ay, hindi madami, madami. Kanta na, ani. Dali na tapos kanta. Anong sayaw? Ano kanta? Kanta na. Tay, tay, tay. Magic ka na, magic. Ang burrito, logo. Ang burrito. Ano? Ayun o, may microphone. Pagkakata ka? Kanta ka? Abo? Choose another free plus hydration. Kakalas mo na yan, dito na Riley. Ha? Nagahan mo lang. Doon ka pa ka, doon. Pwede ako pumiling na pinasa dito niya. Huwag ka pala ka rin pagkanta eh. Okay, ay! Dito, dito! Kuya Makbal, present! I'm so sad that you're gone. Why you telling me, make me stop? When all these things said that you're gone. It was a big, big war, but you were beaten. You tried to do the lyrics, made a learning clicker. Like the lamb smoking, you burning people. Never reached to we were out to make you tell it bigger. Now you was on me, now you told me. Maybe 7 years and no more wanting. 7 years. Hello din sa inyo! Sabi
stages. We got no voice. Me. At least it was a favor. And if you don't need me before I leave, I hope I see you then. Sometimes ready to go. So we got hope. Rather than sing the song before me. Sometimes ready to go. Soon we'll be 30 years old. I'm still learning about life. I wanna go to the phone so I can sing them all my songs and I can tell them stories. Most of my boys who live me from are still singing glory. 'Cause I won't leave behind, brother. I'm still so soon we'll be years old like that. Ayaw pa pinado. Ayaw. Pili-pili ah. What's going on in that beautiful mind? I'm in your magic conversation. I'm so easy, don't know what it means. Be alright, my hands on the wall, but I'm waiting for Five viewers alone. 6 viewers alone. How many times do I have to tell you? Even when you cry, you feel too. What is feeling you down?
mali. Pero start mo raw. Ay, hindi na ako rin. Parang lugi ko dito sa ano. Sa bayan. Look. Bayan sa bayan dito. Just right on coconut taste. Listen, butter coconut. Nangihina? Baka anemic ka. Sabi ng dugo mo, you need help from Hemorrhage FA. Someone's got to give, sharing this relationship. It's over. You know what to do now. I'm the rest of you know I want the best of you. I don't care if it's better. Cause I wanna know I'm not bleeding out. There's no let go. You're rich, they wanna miss now. Whatever. Please leave home. Oh, we just friends. These are we with a simple telephone call. You're leaving me here with nothing at all. Well, I find these things for me. I'm sharing you and memories. I feel it in my heart, but I don't show it. Then there's something with me. And Lord, I know that you can see the signs I don't believe it's right. I know it. I find the rest of you, don't want the best of you. Time to show you what's better. Look what I know. I'm nothing at all. There's nowhere left to go. You're reaching the bottom, it's enough. Parang nakita ko po kayo. Nakita ko kasi. Oh, kasi pumunta kami sa ano. Pumunta kami ng escape doon. Yung isang buwan siguro. Ay, nasa Bicol kami ngayon. Rest of the roll down.
you. Ano sa tunong na yun? 7-Eleven? Balang araw, maharap Sige lang. kaya. Tapos so, pipinin din mo ah. Sige pa. Ito rin ko. Sige pa. Pwede na Ano mo na yan? bonito. Sakahe! So sarap, so kasong, so sulit. Sarang gole nilipat. Sakahe! We will lock the door to the land. Inside the lights are low. Put some music on the phone. Slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about it all day long. Never feel the feeling quite this strong. I can't believe how much it turns me on. Just to be alright. It's so heavy, don't you worry. We can take more time. I'm a little closer, let's go over what I had in mind. The darkness, the lights are low. It's a music on the soul. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all along. Never feel the feeling quite strong. I can't believe how much it turns me on. Just to be alright. Put some music on the sofa. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all along. Never feel it, quite strong. I can't believe how much it turns me on. Just to be on. Hi viewers, hello po.
Pero pati gagawin na sa rin po ko. Nagsasadya na yung kanta ko. Mereka terlalu berbeza dengan personalnya. Mereka terlalu berbeza tuh. Bali yung basketball dito tapos na. Ano na yung ano dito, lutok. Yung kantora. Santa Rosa. Kan globo pabayad nga rin nagiging sa globo. Ano ka globo palayo kong tahan? Ako naka-adjust na. Oo. Parang araw. Gusto ko yung video. Araw-araw masulat ko kaya ang tanang bibiling ng daan sa Santa Rosa. Gago na yan. Nalagay ako ng 7-Eleven sa highway traffic ayaw ko kalim tabi ng listahan. Bibili ako ng kotse kasi sabi mo bawal ang maghuli. Gcash Baka na. lang sana ako sa wifi. Gcash. Bibili ako ng wifi. Yung dito mo sa kanila. Wifi cancel. Free wifi. Tapos free wifi. May kamagpag sa wifi. Hello everything. Hello everyone. Ang totoo, di bali na ako. Ikaw lang naman, ikaw lang iniisip ko. Kasi gusto mo, ikaw, buhay na gusto mo. Gusto ko, bigay, buhay na gusto mo. Gagawin ko kahit ano mo. Gusto ko, bigay, buhay na gusto mo. Parang araw 6 hours ago. Pwede tayong mawin na. Ang totoo, bali na ako. Ikaw lang ang iniisip ko. Kasi gusto ko bigay buhay na gusto mo. Gusto ko bigay buhay na gusto mo. Ang gagawin ko kahit ano ko. Gusto ko bigay buhay na gusto mo.
Hello po sa lahat. Kuya Benji, hello. Kuya Danilo Pisara, hello po. Nadubo ko. Sarang golay lilipad. Baos. Napulapan sa kantaan kagabi doon sa ano. May pakay. Ama, nalinis na ba lahat? Yung banyo na lamaan. Ha? Mababad ko pa sa bleach? Okay, sama. Sarang golay lilipad sa kanilang kalamitan at ang labas sa nakaraan. Ngayon, iba ng amihan, iba babalik ang Pintuan, magdamagan. Yung bata, batang nanganganak. Simula sila. Ibok. Ibok.
Sir Danilo po sa Pilig, Kuya Danilo Bizarra, hello. Hit me ako sa loob, may kalap siya, raw. Sabi pa po. Grabe pause ako. Ano naman yung boses ko kagabi. Kasi nagkanta rin pa doon sa may patay. May patay kasi dito yung kapatid ng binan ko. Thank you, Mas Hello. Hello po. Shoutout kay Tilo. Tilo, okay, Tilo. Gusto kong ibigay ang lahat kay Tilo. I know I look into your eyes and you ask for more. So
Hello po. Stick by my side and I will always stay there. Don't you worry, I'll be there whenever you need somebody who can love me in my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. There's only you, nobody you put you first. And for you, girl, I swear I give the world. I'll be right here, baby. You know it seems so sweet. Don't you worry, I'll be there whenever you want me. I Shout need out sa lahat. somebody who can love me in my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my words. 'Cause it's only you, nobody you, I put you first. And for you, girl, I swear I give the world. Somebody who can love me in the world. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause I know you, nobody you put you first. And for you, girl, I swear I will do. Down! May bonus 30% for that! Dahil sa pangis na ito pa. Second viewers, hello. Ang sakit! May bilis relief dolphin high. Yung yan. Ano ka nini big search ni? Kaya nila. Ikot na ako wala ko ng bante. Wala ako. Kuya, Ronnie yan. Sabi Joey, wala makakanta eh.
magbalik. Ilang taon magbalik? Maganda magbalik. Magbalik yan. Yes, huwag kang mag-isip. Magbalik. Ah. Shoutout po sa lahat. Cover speech. Ay, di si Myrna na magbalik. Kanila, no? Shoutout po sa lahat. Tilo, totoo ba yung nawala motor mo? Sabi ni Kuya Benji. Tilo, matinatanong si Kuya Benji kung totoo daw na nawala niya motor mo. Diabetes is a global epidemic that is expected to affect over 1 billion people by 2050. We're committed to changing that. Across the globe, Sun Life is removing barriers to prevention and care. By supporting May ano, may juris? May Juris. Mamatay. Eh.
Video. Yung ano? Mangon ano ma? Ano na nyo? Karaoke. Karaoke here. Global Vince. Hindi mo Sarah. Nicole. Yan yung encore. Sa pelikula Papa, para na lang Pilipino. Sino ba ang pagbabago? Pero po sa mga solid viewers dyan. 7 viewers ang loob. Ikaw ito siya. Asa ito sila may thumbs up. Sana'y malaman mo, hindi sinasadya. Kung nais mo'y maging malaya, di lang ikaw ang nahihirapan. Damdamin ko ay naguguluhan. Di lang ikaw ang napapahala. Kung naisip, huwag kang pagkawalan. Ngunit puso ko ay kailangan kang Thank you po Kuya Benji. Thank you, Kuya Benji. Kuya Benji, thank you. Sana'y malaman mong hindi ko sinasadya. Di lang ikaw nahihirapan. Ng daming kulit ay naguguluhan. Di lang ikaw Sasayangin ang iyong panahon. Ikaw ay magiging masaya. Saya ka ba sa piling ng iba? Di lang ikaw ang nahihirapan. Ng daming kulit ay naguguluhan. Di lang ikaw
Walang naisip, huwag kang magpawalan, ngunit puso ko ay kailangan kang iwan. Pwede mag-iintay ako, magpapalaw. Family ko po pala. Si Mom, Dad, Ate, si Lola Ida, sa tubo, mga pinsang buo, at si Early. Lover! Napakasundo. Puso'y di mo, rin piling ka, aming nadarama.
Hello. Parang ano boses? Hello. Choco, Jangin, Salino. It's combo. Sa Choco, delicious. Mas approve na kids. Model na. 10 viewers, hello po! Hello, Kuya Benji. Ba't kaya di pumasok sa ano? Sa...
kung magmamahal. Bakit wala ka na sa aking tabi? Tuloy na, di magbabalik ang dati. Kung magmahalan, pagsusuyuan, at tuloy ang ibang hatiyaan. Wala nang pag-ibig sa puso mo, at di na kailangan ang pag-ibig na dati. Walang hanggan, paano kaya ang bawat nagdaan? Wala ka na sa aking tabi, tuloy na, di magbabalik ang dati. Kung magmahalan, pagsusuyuan, at tuloy ang pagkahayaan. Wala nang pag-ibig sa puso mo, at di na kailangan ang pag-ibig na dati. Walang hanggan, paano kaya ang bawat nagdaan? Sa puso mo, at di na kailangan ang pag-ibig na dati. Walang hanggan, paano kaya? Mahabla ka? Gawing smooth and creamy. Buhos na ng coco mama, evap, condensed, cornstarch, at corn. Mix mo ha, stir and boil. Pour and chill. Smooth and creamy. Work to work out. Achieve. This is an Enerbon Z Plus every day. Have it your way.
ko yata kaya pag sa buhay ko'y wala ka. Sabihin ko lang bakit ka ba nakita? Bakit ba nakilala? Kung ang puso mo at iiwan mo lang ang sasaktan. Kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagkakataon ito ng aking kawan. Kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagkakataon ko, ang aking kakayanin. Bakit ka ba nakita? Bakit ba nakilala? Kung ang puso ko'y iiwan mo lang at sasaktan. Kung siya'y higit sa akin, naroon man ang pagkakaroon ito, ang aking kakayanin. Bakit ka ba nakita? Bakit ba nakilala? Kung ang puso ko ay iiwan mo lang at sasaktan. Kung siya'y higit sa akin, naroon ang pagkakaroon ito, ang aking kakayanin. Ito ang aking kakayanin. Hindi totoo. Ang dami ko lang comment. Naghang yung cellphone. Naghang. Pasensya po, naghang. Kuya Romel, hello. Wala nang ingay sa kabila. Wala naman signal. Pag-uwi ng bahay, maingay na naman yon. Hello. Ay, si Kuya Ruel nandito pala. Hello po, pasensya na po naghang yung cellphone. Kuya Benji, Kuya Romel, Kuya Ruel, silent viewers, hello po. Si Kuya Ruel nandito. Juliano. Hello po sa lahat naghang. Naghang ang ating cellphone. Ay, nagpalipad si Kuya Benji. Thank you, Kuya Benji. Naghang talaga siya. Ah, wala akong kilala. Request ko kayo ng kanta. Parang ang itim ng ano ko. Ate Ami. Hello, Kuya Romel. Awitin pa sa'yo, para akong isang siraulo, hinulog sa aking pagkakang Hello sa lahat. bigla na lang pumus ko.
Dapat mo lang mamating naman itong dibdib. Tila sa pamamawin Mas kung ito ang tunay na damdamin ng lapin at tubo. Benji, request ka, sabi ni Kuya Romel. Request po kayo. Napapanaginip ka kahit saan Jaya, Jaya. Sabi ni gabi na nalasing sa tuwa. Kapag kapilit ka, araw-gabi tayong dalawa. Araw-gabi tayong dalawa. Sa ingay ni Benji, mukha na kaming zombie. Sabi ni Kuya Benji. Araw-gabi tayong Pati tayo maingay na rin. Sabi ni Kuya Romel. Nasa isip ka, napapanaginip ka, kahit saan mapunta. Nalasing sa tawa, kapag kapiling ka, araw-gabi tayong dalawa. Felix, try moving peak confidence. Converse, now in a bottle. Buong sarap at tayo'y magkasama. Sarap ng galing magsasama. I must be crazy now.
the courage deep inside just to walk right up to your door. And my body can't move when I wanna get to it. To make times and times before. Oh, God, the enemy is alive. But I hope this finds a way to your heart. Please say you love me too. Galing si Girl Tapang. Sabi ni Kuya Benji. These two words can change our lives forever. And I promise you that we will always be together. Galing mo kung simit ka ko. Ha? Ayaw ko magmukhang zombie. Sa lungko ang bahay nito. Mag-give time, expert clean. 3 times sa convenience. Mas malinis kaysa iba. Di yan pang ba? Sige, comment ako mo. Tira ko ba ano? Kaya sabi ko tao, tapos gusto mo, pwede din ka mas. Kuya Makbal. Hanggang ko sa ano. Ano sa orange ka? Sabi ko, Basta pa makapanggap ila na yun. Ano? Kuya Roque, good evening po. Hello po sa mga viewers natin. Shout out po sa lahat. Ate Cherry, hello. Shout out. Mama Maria J. Kuya Ruben. Kuya James, Kuya Boy, hello. Don Julius. Ate Maris. Sa lahat po, sa lahat ng mga viewers natin, shout out po sa inyo. Pasensya na kayo, hindi pa ako nakakapag-upload. Kasi busy lagi. May patay pa kami dito kaya hindi ako nakakapag-upload. Kaya ako mag-vlog. And maybe I could move on since that night when it's broken to life. And I told my feelings were gone.
Kainin, sapat ba talaga toothpaste mo? Di sapat ang regular toothpaste sa Milo. Gumamit ng Sensodyne. Ang dentist recommended toothpaste para sa Milo. May 99 na Sensodyne. Hello. Ang Monday, nagiging Hello. May ayasan ko na natin mo eh. Pabalik-balik na lang. Hello Milo po, is 4 times weaker versus a generic brand. Helps repair nerve Kapapaas. damage so symptoms don't bother you again. You're welcome. Ayasan mo ng kadamay. Kapapas. You're the thing that's right. Believe me, too lonely to the endless side. Said it again, my heart's an ocean. Every word feels like a shooting star. I'm at the edge of my emotions, watching the shadows burning in the dark. And tonight, for the first time and the last time in my only life. Said it again, my heart's emotions. Every word feels like a shooting star. Watching the shadows burning Uy, uy, ano ba? Boses ka pa, boses. Uy, kipakiboses ka. Hello. Hello. Okay na. Okay na. Just the
Hi, Nagahang dear yung comment section. Bantayan mo. Pasensya na po, nagahang yung comment section natin. Wrong sound, wrong sound. Ay, Layla. Hello, Kuya Jagger. Hello po sa lahat. Nagahang yung comment section. Maraming hello. At aming magaling na sugat mo. Lagyan po nga kani. I believe in possible. Request po kayo. Ako hindi ako makakanta kasi napalaban ako ng kantahan kagabi dun sa patay. Naglamay ako magdamag. Tapos napagbilan din naman ng alak. Doon ako tumambay sa may patay kasi kapatid ni Papa. Tapos pag kailangan nila ng alak, inuutosan nila ako. Dito na ako mukha sa tindahan. Baka face card. Face card? Wala baka face card. Yan. Ay, hindi. Pag ang face card mo, ako nag-impla. Di, wag kaya pinag-hotel ay. Isa naman. Tayo na hotel ay. Nagpa-hotel ay na tiyo. Okay. Trio, okay. Melting. Kailan? Merci. Nalaro mo na kung face card. Pwede mo na order. Ha? Kaya, paas ka din. Kayla. Yun! Na para bang ako yung kakanta. Hello, ang buka mo sa buwan. Pag malakas ang dugo, tuloy ang galaw. Mag-gadget araw-araw. Bigyan mo rin. Christmas season is finally here. May mga naninibago, may nasasabi, at may abala pa. Pero kahit magkakaiba ang Pasko, Me, may ano si Kuya Jagger. I can make you love me. I can. Ano yan? Parang request ata yan ni Kuya Jagger dati. Try nyo. Kaya mo ko ano? Request ni Kuya Jagger. Mamaya, next natin. I-next. I can't make. Kaya may nag-goal ako sa barya? Sorry. May barya. Kabilo? Nagpabarya. Nagpabarya sa dati. Bakal katulad mo ako nito. Ako na barya ko. Nagsaod kaya ko eh. I love so beautiful, Michael Bolton. Sabi ko, Gracie. Ate Mayang, magandang gabi po sa inyong lahat. Lalo na sa mga Ate Bayang. sponsor I love so beautiful. Pagmasid, hello po. Yung request nyo po, itatry po. Itatry po. Lahat po. I love so beautiful, Michael Bolton. Ate Mayang, sama ni Carolyn. Doon kasi ko sa labas muna kasi pinapapasok yung kotse ng yung kotse ng dito ni Mrs. May nakaharang, ipapasok ko mamaya. Ay, Ludi. Loading pa tayo. Hello, Ate Bayang. Magandang gabi po. Ako na ako po. Ate Margie. Hello. Ate Margie, hello.
One Day in Your Life. Sino, One Hello. Day Live. sino kumanta niyan, ate? Ay, Kel. Ano? Ito tayo. Ba't di na lang baka si mama alam? Try natin. Girl love. Malalakas. 10 kids ay hindi ka ba? Ano request? Malagdaw na ka ba? Dapat tumitin pa naman sa naman kung sinasakit. Sabi ko, bubo. Nivea Super 10 with Glow Booster Complex. Request ako. Opo, Ate Mayang. Mataas na. Mataas yung iko. Hindi, yung mic kasi. Pinaasan yung mic. Salamat Kuya Jagger! Ay, thank you. Thank you, Jagger. Maalam mo to ma? Kung hindi nila alam. Eh, sa mic kaya kanas ganito. Ay, itindong na. Alam's Beautiful, Michael Bolton. Sunod ko kaya, kaya Benji. Parang lang din tayo ah. Di naman, doon ako sa Kamsur kunik eh. Thank you Kuya Jagger. Thank you Kuya Jagger. Pagkatapos po nito, Alam niyo yan? Alam mo? Alam, Kuya Jagger, thank you. hindi yan. Pagkatapos, Pagkatapos yan? May request yan. Pagkatapos po Kuya Jagger. Kuya Benji, po sabi ni Ate Maya. Ingat tayo. Shoutout sa lahat, sabi ni Kasuki. Marty Official. Boss talaga ay. Baka pa kaya sa Bacolod? Hindi ako nakakano eh. Saan kayo Ate Margie dumaan? Papuntang Bato. Nakakadala Ate Margie dun sa Bacolod. Golden viewers, hello! Kuya Benji, thank you! Comment po kayo kung loading po ba? Sorry Kuya Jesus, ngayon pasok pa. Opo. No problem, Kasuki. Basta enjoy lang. Salamat mga dyan. Dun sa ano? Ay, Ate Margie. Saan kaya sila dumaan? Wala, makadalaw man lang doon sa side. Pag po silang daan sa Bacolod, sasaglit lang ako. Ate Margie, saan kayo dumaan Ate Margie? Sa Bacolod po ba?
ikaw, Jagger. Ah. I can make you love me by Bonnie. I can make I can. I can't make you love me. Tapos kay Kuya Benji, I love so beautiful. Kaya no? Bonnie? Bonnie right. Ah. Susi, kanilo? Ha? Magnetic appeal, strong immunity, peak confidence. Confidence. Imbis na tuyo sa gulay gisado, i-wash mo. Ito'y sarap mo. Yung Mamacita's oyster sauce mo. 3 times po'y sarap ang bawat subo. Mamacita's oyster sauce. 3 times po'y sarap. Pasensya na daw po, di daw po nila alam. May iba pa po kayong request, Kuya Jagger. Pasensya na daw po, di daw po talaga alam. Hello Ate Fe, hello sa inyong lahat. Request ka po ulit Kuya Jagger. Hindi daw po talaga alam ng ating mga Gen Z kasi ang ating mga singers. Ano yun yung request ni sorry na yan. I love so beautiful. Request ni Kuya Benji. Ay, si Kuya Bern. Hello, Kuya Bern. Hello, Kuya Bern. Okay na po Kuya Bern. Medyo humupa na din kaso ano pa. Hindi pa po natatanggal yung stitch. Pero na ano na, nakakakain na tayo ng konti na lang magiging normal na ang pagkain. Pero dapat po hindi pa rin mainit. Kuya Bern. Ay umukoy si Kuya Jagger. Pasensya na po. Hindi po talaga alam. Hello po sa inyong lahat. Sa 16 viewers. Ano, hindi kaya? Hindi. That's good. Thank you, Kuya Bern. Yung kaya Kuya Benji. Ayan na, kaso mahina ang signal. Ah.
Cancer yan. What pang dalawang ano natin ko gagawin? Baby. Bibigat. Kuya boy! Ayan, anak. Yan yun. Ay, David Kay yun. Benji. Ay, pa. Alam ka si mama. Wait lang po Kuya Benji. Wait lang po Kuya Benji. Hindi nangangapa ang ating mga sing rest. Hello daw po sa lahat ng viewers, sabi ni Kuya Bern. Hihi. Kukunin natin ang the OG na singer para makantay yung mga request. Wait lang po. Wait lang tayo, ano natin. Yan. Sige po. The OG po ang kakanta po. Try po. Hello, Ate Nicole. Okay na po. Bumabalik na ang ating dating lakas ng kumain. Hindi po. Kuya Benji, di rin po alam. Endless love. Ayan o, endless love. Family ko po pala. Si mom, dad, ate, Lola Ida, sa tuhod, mga pinsang buo, at si Girlie. Pinsang malabo. Botong lasagaan ba? Pag-Leslie, botong lasagaan na ngayong Pasko. For those willing to go that extra mile. May wifi. Ay, bakit
Ate Ami, kamusta na po kayo? Hello po, Ate Nicole. Kaya po nilo. Ma! Hello? Kukamusta? Open arms! Open arms daw. Kaya open arms? Open arms. Open arms. Sunod ka. Mamaya. Request. Sige po. I'm a
One Day in Your Life. Sino kumanta nun, Ate Mayang? Sino kumanta po nun, Ate Mayang? One Day in Your Life. Born, hi, sabi nga Benji. Bro Benji. One day in your life. Michael Jackson nga. Michael Jackson nga. Alam mo yun? Alam ni Mama. Happy repair to 100% more hair damage. New caffeine body care treatments with millions of provitamin molecules. It helps build hair damage immunity. Repair it to 100% more damage from first wash. New caffeine body care Si treatments. Michael. May ads. Ay, bitin. Ito, hindi bitin. All new Jollibee Burger Steak. Bigger patty na, more sauce pa. Sarap, kasi ayaw namin makitin ka. Ang tagal ng ads eh. Ayan. Ayan na po Ate Mayang. Naka-female version na Yan yan. Ate Mayang. Walang signal, Kuya Noli. Naks, alam ni Bro Benji kami kasi mga Gen Z, hindi alam mo yun. Gen Z si Kuya Bern. Request ka po Kuya Bern. Ano Kuya Bern? Ano? Taylor Swift ba Kuya Bern? Natawa tuloy si Kuya Benji. Ay, kaya Ate Mayang. Alam, so beautiful, Michael Bolton. Kuya Benji, another request po, di po talaga alam. Justin Bieber, sige Kuya Bern. Justin Bieber, ano Justin Bieber na alam mo? Saan? Justin Bieber na alam mo? Russian Baby? Sige Kuya Bern, mamaya po. Kuya Benji, request niya po na iba. Hindi daw po talaga nila alam. At nakapala si Kuya Benji. Okay lang Kuya Bert, kakantahin daw po nila. Kakantahin po nila Kuya Bert. One day
Kuya Bern. Ay, Ruel? Pagkatapos si Kuya Ruel, she will build by Maroon 5. Hindi ko mo pang sipat. Hindi ko mo kami sa narating. General ko lang. Kapag sila, dito ko walang. Bro Ruel, happy ni Kuya Bor. Pero kay Ate Cherry. Hello, Ate Cheng. Gising ka na, Ate Cheng. Ayan na, Kuya Bern. Pang Gen Z mo, Kuya Bern. Everybody's wondering no one's letting like this again. Do you do what you did when you did with me? Does he love you the way I can? Could you forget all the plans that you did with me? 'Cause baby, I need you. That should be me holding your hand. That should be me making you laugh. That should be me. This is so sad. That should be me. That should be me. That should be me feeling your kiss. That should be me buying you gifts. This is so wrong. I can't go on till you believe. That should be me. That should be me. Instead you leave a telephone mistake. That should be me. Trying to hide the pain. Hey, did you think that your grace didn't let me? It's working 'cause you know that should be me holding your hand. That should be me making you laugh. That should be me. This is so sad. That should be me. That should be me. That should be me feeling your kiss. That should be me wanting you again. This is so wrong. I can't go on till you believe. That should be me. Yeah. Gusto kong pinapay, ate, kuya, gusto kong kape. Ay, thank you, Kuya Bern. Thank you pa. That should be me holding your hand. Thank you, Kuya Bern. Making you laugh. That should be me buying you again. This is so wrong. I can go on till you believe. That should be me. Holding your hand. That should be me. That should be me. Ay, nawala. Wait lang, may request si Kuya Ruel. She will be loved. Maroon 5. Parang po na mag-away, parang mauna. Napaka-ganda na ako. Turo. Baka lang na. Pero at least, marina na ako parang Thank you, Kuya Bern, sa palibad po. Yung pang jersey.
pang James. Naglalag ang aming internet. Pero yung cellphone ko Walang signal? Ah, Walang signal? Kuya Bron, salamat po. Ay, Daddy Ruel, sabi ni Kuya Jordan. wala pa signal ay. Lugi nga tayo sa ano na wifi na yun. Red na kasi. Wala Wait na lang, tayo yan. ano natin. Wala na red loose. Hanap tayo ng hanap tayo ng internet. Ito na lang, baka nasa TV, tali na lang sa cellphone ko. Magbabayad lang ako niyan ng ano. Magmamanti lang tayo yan. Wala na kasi na. Diba na TV? Tali na lang cellphone ko. Adi na lang cellphone. Diba ka na TV, Noy? Wala na talaga, Kusugadi ko eh. Camser. Diba na TV? Amo, ano na lang naman din, camser. Lagi ko na ko. Pasensya na po at ating gawa ng paraan. Malay mo, Maria, Ano tigbakan? Uy, po talaga ito na. Saka, da. Ako yung pihitan sa likod. Yan, sa likod kito. Sa likod. Ay, sa... Ulo ka dingaran? Adi? Speaker? May nakapit. Hindi naman ako nag-play kung gano'n ka mali. Hindi sa 3%. Pero di naman loading yung live natin. Pero nag-send ko, ama natapos na sa akin. Screenshot mo sa Bukiki dyan. Sa Bukiki dyan. Dami signal. Camser. Tapos, ang yung kalipixel. Das, ano? Pasensya na po. Wait lang po. Tapos, itatama sa oras yan. Gusto na nila lang naka-floating. Maroon 5. Adi? Maroon 5. Bato naman na rin na ulo ko. Magtungaan sa I landed my dream job at JP Morgan Chase, and with their support, I achieved another dream, earning my college degree, all while growing my career in account services. Saan si Lad? Lad! Katarawa di Ashe, will bilang. Yan. Si Chiwi? Hindi na nag-load. Chiwi? Ano, wala na nag-loading yun. Ano? Ito ko sa... Dadali na, sa quick mail Lad. Opo, Lolo. May anak na pala ako. Di ko alam. May anak na daw si Kuya Ruel. Opo, Lolo. Cellphone. Gusto na ko siya.
Wala ka lang sa Miss Universe. Kita. You will go. Okay lang naman kayo. Kayo ba? Ano kaya, Benji? Chinese. Mga Bruno Mars. If I wait, wait shall fall, it'll fall upon my soul. And between the time and smoke, did you make Thank you, Kuya Ruel. Thank you. Thank you, Kuya Ruel. Thank you so much po. Yan, hello. Paistagin natin yung mga singer. Uma. Thank you, Kuya Ruel. Hello, Kuya Ruben. Thank you, Kuya Ruben. Parang gumaganda. Si Kuya Benji naman. Bunot mo na naman ako, Kuya Benji. Iyak-iyak ka pa noon, pero sabi mo ayaw kailangan. Basta't meron kang alam, pero sabay sa laban, at tayo'y magkasama muli. Salamat, tunay mong kaibigan, San Miguel. Run away with my heart, run away with my world, run away with my heart. Yan kanta na tropa. Alipin by Shamrock. Alipin. Abo nga dyan yun. Snacks po. Ay, Kuya Jago, yung kantang tropa. Alipin daw. Siyempre ka. Kain po. Snack. Sinilas. O sige, kantayin ko yung sinilas. Alipin. Alipin. Alipin na sinilas. Alipin na. Alipin. Di. Mobility connects us all, enabling progress. What's next? Optimizing trains, infrastructure, and Shamrock.
sa akin. Di ko man maisip sa pagtulong ikaw ang panaginip. Malabo man ang aking pag-iisip sa pakinggan mo ang sigaw kong damdamin. Alipin mo kahit hindi pati. Aaminin kong minsan ako'y mali. Sana iyong naririnig sa iyong yakap ako'y nasasabi. Sa iba, sa iyo ko'y magsasawa. Ano man ang iyong sabihin, umasa ka ito'y diringin. Madalas manaparang aso ang sabi sa piling mo ko ay masaya. Ako'y alipin mo kahit hindi bati. Aamin kong minsan ako'y mali. Sana ay iyong naririnig sa iyong yakap ako'y nasasabi. Sarap yan. Bakit walang panulap? Nadala po sa ano, sa drinks po na ano, na maos po sila. Tubig lang daw po. Ako bilang mga tahanan, basta sa akin huwag kang mawawala. Ako'y alipin mo kahit hindi bati. Aaminin kong minsan ako'y mali. Sana ay iyong narinig sa iyong yakap ako'y nasasabi. Lang ang nais magkatabi. Malamig man o mainit ang gabi. Nais ko sana parating na ikaw lamang ang siyang aking iibigin. Kaya po kahit mo lang isaw. Anong request niya, no? Kuya Benji? Wala pong panulak. Chinilas. Chinilas daw. Paano pa? Balot. Ubos. Tapang ko lang kami. Ay, abi, mabi. Ito pala, di ba na naka-recover na? Pagkak nila ang pat. Hanggang sa may kamalulan.
Sinilas, ano po nagkanta, Kuya Benji? Kami kasi? Nagalikod, be. Iwasin pa rin gusto mo. Siya na ka. No, Kuya Benji. Kami kasi? Shakol. Handa na. Oo, yan. Sabi ka isang buwan na kamay na po dito. Yan po ba? Yan ba, Kuya Benji? Yan ba, Kuya Benji? Dapat po Kuya Jagger. Hanapin ko yung karaoke niyan. Karaoke. Yan po ba, Kuya Benji, yung tinilas ayon? Sinta na lang. Sinta. Ano daw? Ano kumanta mo? Sinta? Ay, thank you Kuya Jagger. Sinta na lang. All stop.
Yeah. Ano? Wait lang, bakit iba yung lumabas? Kunti lang kasi yung barbecue. Wala. Yan na lang natitira natin nila, tapos inubos ko na. Yan yun. Ay. Sinta. Ito nun, sinta.
Kuya Benji. Ano po, Kuya Benji? Mga siyakol pala. Siyakol, mga siyakol. Siyakol. Mahaba na naman ang buhok ko, sabi ni Kuya Bern. Ayun po, hello. Boss kasi, pero try pa rin natin. Wala na kumaganda to, finish na yung tanong. Nagsialisan na. Hindi pa prank yung kay Pedro. Walang Kuya Benji. Sana mas, ano, One fakes goldfish with 3-second memory scan, and nicotine is the main cause of smoker-related risks. It's not. Nivea Super 10 with Glow Booster Complex goes 10 layers deep. Bright looking skin. Grabe ka talaga, Kuya Benji, sa akin. Ano daw, ano daw? Mag-apa po, Kuya Benji. Ate Margie, okay lang. Nawalan daw ng signal si Ate Margie eh. Na-miss kita agad, Kuya Benji, sabi ni Ate Margie. Ayan.
sila naman. Masisira. Dito. Nag-ano po sila. Nag-play. Magkanta daw kayo. Hello sa mama mo, sabi ni Ate Margie. Hello daw ma. Ate Margie. Celine John. Thank
request daw po kayo, sabi ni Mama. Bibiyo, bibiyo! Salamin daw, salamin. Kailangan ng salamin, back up. Surf feels fresh. Cover speech. When I feel so sad and lonely, when my nights feeling blue, I wish you were beside me, and to stay my whole through. You're the only one I believe in, making make my dreams come true. Come on, girl, I'm crazy. This is what you're gonna do. Kiss me, kiss me. Tadi apa dia mau binubuksan? When I feel so sad and lonely, when my nights feeling blue, how I wish you were beside me, and to stay my whole through. You're the only one I believe in, making make my dreams come true. Come on, girl, I'm crazy. This is what you're gonna do. Kiss me, kiss me. Kiss me, kiss me in the night. Kiss me, kiss me every daytime. Kiss me all the time. Hold me, hold me, darling. Hold me all the time. Kiss me, happy, darling. Kiss me, kiss me. Thanks for watching. A like would be appreciated. Subscribe. Cover PH. Opo. Kasi sa puti, so absolutely.
laging busy. Ngayon lang kami nakapag-live ulit at wala pa akong vlog. Tutok kami at tindahan ngayon. Request po kayo, Ate Cherry. Request po kayo. Ma'am Maria J. Shoutout po kay Ma'am Maria J. Thank you, Ate Cherry. Healthy looks, strong immunity, peak confidence. Conzace, now in a bottle. Kumula mo rin. Ate Margie, hi. Importante. Okay kayong lahat yan. Opo, Ate Cherry. Salamat po sa laging pag-aalala. Sangat po, laging, ano po kayo sa work nyo. Laging malakas at ingat po kayo lagi. Di pa ako makabalik dun sa site. Siguro babalik ako dun pag uwi namin galing Maynila. Opo, salamat po, Ate Cherry. Salamat, Ate Cherry. Sana kayo din po. Sana laging malakas na. Iiwas sa sakit. Kasi mahirap magkasakit yan sa ibang bansa eh. Salamat po sa lahat na nagpakulay ngayong gabi. Thank you po. At kahit paano, hindi tayo nakaka-upload. Makakausap pa rin. At malapit na yung piyesta dito sa amin. Sa 27, 28, tapos 29, balik na kaming Maynila, 29. Hindi pa namin alam kung kailan kayo babalik ang Bicol. Six viewers, hello. Shoutout Kuya Ruben, Libon, Kuya Jaime, Kuya Jojo.
Pagod na si Margie. Ay, mag-aalis siya. Ate Cherry, hello. Magandang gabi na po dito. Ayan po, sa Manila. Ilog ko na sa drum. Pag na-liquid. Dahil silid. Pagpunod ko ang mataas. Hindi mo na nag-drop. Ha? Tulungan ka lang kayo ka mo, B. Dalawang siya natin mga matindahan. Oh? Oo, na parang kung lagi. Nag-stop na. Maya-maya kung mag-out na kami. Hindi makatulog si Kuya Benji. Charon po yung Charon.
ano po kami, mag-out na po kami. Kuya Benjay, Ate Cherry, Ate Margie. Sa 5 viewers, sa mga 10 viewers. Kuya Jagger. Kuya Born. Salamat po sa pakulay nyo. Kuya Benji, salamat po. Ate Cherry. Maya-maya po mag-out na kami. Snack muna kami na ano, Kuya Jagger. Sige po, Ate Cherry. Ingat po sa trabaho. Ingat po, Ate Cherry, sa ano, sa work view. Pero Billy Bon, hello. Good morning, everyone. Groceries na rin sa kakasalita, magtatapos tayo kaminasan for calming sleep. Kamusta po yung Ruben? Trainings. Global Karaoke TV. Tarun eh.
Salamat! Kuya Benji, thank you! Thank you po. Thank you, thank you! Saglit lang, may bibili po ng granding sa tindahan. Basta machine, surf liquid galing. Pwede din nakasuhan. Mga mag-inasal paborito ko, nandito! Kaya, solve na solve! Global Karaoke TV. Kuya Ruben! Tanging sa'yo, Ate Cherry, good morning. Tanging sa'yo na, tanging sa'yo. Salamat.
Ate Cherry, ingat po sa trabaho. Papasok. One takes goldfish with 3-second memory. Kuya Ruben, salamat. Kuya Ruben, thank you. Cheng, hi, sabi ni Kuya Binji. Kuya Binjilo, sabi ni Kuya Ruben. Nag-ano si Ami, naghugas ng ilong niya. Grabe, hanggang ngayon may mga lumalabas pa rin na dugo. Oh, bibilog ka. Oo. Kaya tuloy-tuloy pa rin yung bili namin ng gamot niya. Yung dextrose na inaano sa ilong. Grabe. Ilan pa yung ano mo, gamot mo? 3. Kailangan bumili na bukas. Me, baka lapad namin. Ay, hindi, ipos ko lang pa. Padala pa doon. Padala kami. Ano na, ulit. Padala na kita. Tayong sa'yo. Yan po ba Kuya Ruben yung request nyo? Ano po? Yan po ba Kuya Ruben? Comment niyo po Kuya Ruben. Yes! Oh, yeah. Kuya Ruben, magandang umaga na ba? Oo, umaga. 11:49. Shoutout kay Kuya Jaime. Pagod Margie, sabi ni Kuya Benji. Mamaya pag out ko nito, punta ako dun sa Patay. Makikilamay ako. Sabi ni Kuya Ruben. Umuhugot si Kuya Ruben. Dear brother yan. Dear brothers.
Tropiko Supremo, purong kape. Bago mo na tumasik, kinutos ma. Basaron. Good morning, Kuya Ruben. Kuya Born, Kuya Benji, sabi natin Cherry. Tama, Kuya Benji, iniwan ako ng aking syota. Para daw sa'yo yan, Cheng. Abi sa artist na ba? Nabag. Hindi, magkakasakit. Nalubat. Walang pas. Oo, sige, nalaro ko. Walang pas. Wala. Iya, pag una ka lang pa. Nalubat ang ito ko. Hindi. Lalaki ako ng Kabasa rin? Talo. Talo. Bakit ko? Non. Amo na. Mawala ay yung comment section natin. Hindi ako makasabay sa inyo preparing to work. Si Ate Cheng. Hi, si Girl Tapa. Hello. Tama Kuya Benji. Iniwan ako ng aking shota. Pasensya na po. Nawawala-wala na po ang signal natin. Midnight Lumina. Huwag niyo akong ibenta ha. Bakit Ate Cheng? Binubuli ka na naman ni Kuya Benji. Pasensya na po at medyo ano tayo ngayon. Medyo maitim ang ating eyebags. Kulang na sa tulog. Ingat. Sabi daw ni Ate Cheng. Hello, supporting. Ay, ang dami na. Iniwan pala siya ng shota niya. Lowbat na ba? Lowbat na ba? Yung kanta ba yung Kuya Ruben? Lowbat na ba? Ang sabihin. Lowbat na ba?
is loud. Surf Sunfresh. Ang hirap naman pa inumin. Hello. Lobat na ba ang pangako mo? Ay, yung request pala yun. Lobat na ba? Lobat na ba? Sino yung request? Si Kuya Ruben. Lobat na ba? Tapos inano ni Kevin. Magkahawig kayo ng batang boy. Si Ami, si Kitty. Hello, Ren. Hey viewers, hello! Maya-maya po mag-out na kami. Kasarado mo ang patindahan, tapos punta kasi kami namin dun sa tito niyang namatay. Makikilamay po kami. Kuya Ruben, Kuya Benji, Ate Cherry. At sa mga silent viewers natin dyan, maya po, out na po kami. Hello po. Pasensya na po. Salamat, pasensya na po kayo. Pasensya na po kung ano. Kung ngayon lang kami nakapag-live ulit. Hindi pa po naman alam kung kailan yung sunod. Bukas, umaga. Maglalay pa ako bukas. Pero pasensya na po kung hindi ako masyadong makikipag ano kasi yun nga po. Pag malakas po yung signal, bukas maglalay pa ako mga pagkatapos ng live ni Kuya Rolly. Okay. Ay po, ingat po ka sa work nyo. Ate Cherry. Shout out Kuya Ivy. Mama Ray J. Hello. Hello po sa inyo. Shout out po. At pasensya na po talaga kung medyo ano ang ating kilos ngayon. Hindi po ako masyadong makipag ano. Ano yung request? Lobat Lobat na ba? Sige, last song. Lobat na ba? Last song. Magnetic appeal, strong immunity, peak confidence. Consace. Ayan, last song. Muli po, maraming salamat sa mga nag-tune in. Mga silent viewers natin dyan. At syempre sa mga nagpakulay, thank you po. Thank you. Bukas po ulit tayo. Magaling mo akong tawagan.
request nyo. Thank you very much, kay Mother. Baka may dalagang manok na pula. Paano na tayo? Palakpak. Ayan po, muli, maraming salamat po sa inyong lahat. Last song na po yan. At siyempre, maraming salamat sa nag-tune in, mga solid viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat sa suporta. At yun, sa mga nagpakulay, thank you po sa inyong lahat. Thank you. So much Kuya po. Benji, Kuya Paul, Kuya Ruben, Ate Cherry, Kuya Ruel. Bro, Si Kuya Roel Juliano. sino yun? Kuya Roel, Kuya Romel, mga nakatune in. Sa naka-tune in. Thank you po sa inyong lahat. Dahil din po sa inyo, at ingat po kayo sa trabaho. Ay, si Kuya Kuya Jaime. Jaime. Hello po. Silent viewers pala si Kuya Ito Jaime. po kami, Kuya Jaime. Thank you po sa suporta nyo. Pupunta kasi kami ni Ami sa dito niya namatay. Kasi Malapit lang naman po. lapit lang naman. Sa 22 yung living. Yan, last song na yan. At sasarado muna kami ang tindahan. Thank you so much po. At pasensya na po kung wala akong energy. Thank you, Kuya Animal Jaime. Family. Kuya Jaime, good to see you. Thank you, Kuya Benji. Bukas mag-live ako pag malakas yung signal pagkatapos ng guro ng ano ni Kuya Loli ng live. Ayan, babay na tayo ba? Bye-bye. See you tomorrow po. Pasensya na. Maitim na ang ating iPad. Thank you po. Bye po. Thank you so much po sa lahat. Glow up with a new Ay, luminous wait skin lang. glow serum. Bye-bye po. Thank you so much po sa